Mabigat. Parang kay ano yata ito galing kay Ate Loving. Mahirap. Anuhin ko na lang guys. Ganyanin ko na lang. Hi guys, good afternoon and welcome back to our channel. Today guys is Sunday and then mag-unboxing ako ng mga na-receive kong gift. Kasi yung isa naming kaibigan dito sa UK, nag-baby shower siya sa amin ng ni Ate Ann, yung isa din naming kaibigan dito sa UK. So ayun, pinagsabay niya yung pag-celebrate yung baby shower namin. So ayun, kaya unboxing na natin guys yung mga gift. So ayun guys, uunahin natin yung ito. Hindi ko alam kung ano to kasi wala naman nakalagay na pangalan. So kung saan kanino to galing. And okay. Ito guys. Wow. So ito may lagayan pa talaga siya na parang mosquito net. Ano bang tawag nito? So tingnan natin guys kung anong style niya. Alina, no! Don't move, babe. So, ito yan siya, guys. Yan. May kasama siyang bib. And then, ano pala siya? Yung pang-lamig talaga. So, perfect talaga pag lalabas na si baby kasi lamig. So, ito siya. And then, may nakalagay dito na 5-piece set. So, siya? Sleep suit, half hat, bib, bodysuits, and mitts. So, naka-sit na talaga siya. So, ayun guys. Ayan. So, next is ito. Hindi ko din to alam kung kanino to galing. May nakalagay naman pala dito. So, ayan. So, ito din yung laman. Ang cute. Ayan, may ano dito. May nakalagay na. May mga socks. And then, 4 pieces, 2 booties, and 2 round beads. So, may mga beads siya. Ayan. And then, may damit din. Ito yung kasama. So, ayan. Maganda to kasi masusuot niya pag mga 3 to 6 months yung size niya. So, ayan. And, ito yung card. So, on your baby shower, moonbeams and daydreams and wishes came true. Ang ganda ng galing pa ito kay Ate Jen. Kay Ate Grace, yung isa naming kaibigan na kasabay ko na nag-baby shower. So, ito. From Grace and John. Ito. So, next is ito, guys. From, may nakalagay. Yung iba may nakalagay na pangalan. Yung iba wala. To Jenny, Love, Agnes. So, from Ate Agnes. May paganito pa. So, ayun. Ayan, socks din. Forever and always baby rattle socks. So, ano siya? 4 ba? 3 pairs of socks. And then, meron din ito. Bib. Ayan, ang cute naman ito. Ang headband. So, ayan. 3 pieces na bib at saka headband. So, next guys, ito naman, may nakalagay lang, baby, hindi ko mabasa yung kanino kaya ito. Tawang-tawa si Alina. Tanood niya. So, parang ganun din sa yung sa kanina na ko. So, ito din guys, sleep suit, body suit, so 5 pieces na din siya. May bib na yung parang kagaya lang din siya dun sa una kong binuksan, yung pinakauna kong binuksan. So, ayan, iba lang yung kulay. At saka yung mga style. So, ayan. Maganda.
My God. So, next, ito naman, guys. Saan na ba yung gunting ko? Then, yung no, baby. May naka-ano na greetings dito. From Ate Edna pala to Jen. Congratulations, Ate Edna. So, ayan. So, ayan. Then, ano siya? May card. Then, may pakita yun. Ito yung card. It's a baby shower time. So, to Jen and Jenny, may your new child bring you lifetime of happiness. Happiness is coming your way, yes. Love, Edna and Mark. So, ayan. So, ito yung, ano guys, ayan, ano din siya, sleep suits. Ayan. So, papakita ko lang yung isa sa inyo. Isa guys. 3 piraso naman siya. Ganyan. And 9 to 12 months. So, ayan. Matagal-tagal pa ito masuot ni baby. So, ito. Ang pantulog. Ayan na siya. So, next guys. Ito naman. Kay ano yata ito galing? Kanino pa yun? Kay ate Alona. Ayan. Okay. Then ito guys. Ayan. Headband din siya. And then my socks. So, ayun. Meron pa ito mga congratulations ng mga glitters. So, next ito is from Chari and Jen to Jenny. So, ayan, may card din sila guys. It's a girl nakalagay. So, to Jenny, congratulations. Best wishes, Chari and Jen. Ayan. So, ito yung laman guys. Ayan. Bodysuit. Ayan. 3 ano na siya. 3 peraso. So, ayan. Ayan. So, ayan. So, perfect talaga dito sa malamig na ano sa UK. So, 3 siya guys. Ganyan. So, next ay ito naman guys. Kay ano to, kay Ate Precious yung naghanda ng ano namin ng baby shower namin. Super bait nyo guys. As in ano talaga ako na nung actually na-meet ko na din siya last year sa birthday din, and din nung time na nag-birthday din kami nung pumunta kami ng birthday din, nakita niya na ano din ako pregnant. Sabi niya na isabay niya daw yung baby shower ko sa baby shower ni Ate Ann, kasi nagplano na siya na mag baby shower para kay Ate Grace pala, hindi Ate Ann. Nagplano na siya na magpa baby shower siya kay Ate Grace. Sabi niya na sige, isabay ko na lang yung sayo. So kaya ayun, Jenny and husband, congratulations to you both. So precious. Super bait talaga ni Ate, as in. Ayan, ito naman yung sa kanya. Socks at saka headband. So, tingnan natin yung ano guys. Yung laman sa ilalim. Oops, sorry. Punit na. Punitin ko na lang. Ayun. Sira ko na. So, ito yung headband. Ang cute. Saka socks. Ang cute ng socks. Yung mga na-receive ko. Ayan. So, ayun. Thank you, Ate Precious. So, next guys, ito naman from, walang nakalagay, pero parang kang ano yata to, kay Ate Maria. So, ito yung laman guys. Pinunit ko na lang. Ang dami. So, ay pang ano na siya, pang malaki na talaga siya. 12 to 18 months. So, ano siya guys?
yung mga terno-terno. Ganyan. Ganyan damit. And then, tanggalin ko na lang. Yung dalawang, ano siya, leggings. And then, yung tops niya, ganito. Ganyan. So, ang ganda. Ayan yung leggings. So, may card din dito. Wala, yung nabigay ko kay Ate Ann, hindi ko nalagyan ng card. A new princess to treasure. So, to Jen, so happy to hear your exciting news. Best wishes and good luck. Love from Mary. So, thank you so much, Ate Mary. Shout out sa'yo. So, next guys, ito. Hindi ko alam kung kanino to kasi wala namang nakalagay na ano. Ayan. Nakalagay na pangalan. So, ayun, ang cute. Peppa Pig na ano, na bowl. So, ayan, I'm sure gagamitin na to ni Alina. Hindi na to maabot. Maanuhan ni baby. So, ito, yung bowl. May ano na, may kasama na siyang spoon. Oh, ito may nakalagay. Kay Ate Mona. So, ayan. Mona. So, 4 pairs of socks. So, ayan siya. Ang cute. Ay. So, next guys, ito naman mabigat. Parang kay ano yata ito galing kay Ate Loving. Mahirap. Anuhin ko na lang guys. Ganyanin ko na lang. Yun. Ano siya guys, nappy. Diaper. Ayan. Bigat kaya pa ng bigat. Tanggalin ko na lang lahat. Ayan. Naku, ang dami pa. Ang dami. Wow. Dalawang ano. Ayan. Ano siya guys? Ayan. Jumbo pack na Pampers. So, pang ano talaga siya, pang newborn. Ayan. Lalagay pa guys kasi yung bawat ano ay 72 pieces yung isang ganito. So, bali 144 pieces lahat. Kaya pala ang bigat. Thank you so much, Ate Loving. Hindi naman yata yung nanonood ng mga vlog ko. So, ayan. Ito pala yung card. Hindi na talaga ako kasi hindi ako nakapaglagay ng card doon kay Ate Ann. Hindi ko nga nalagyan ng hindi ko nalagyan ng yung ganun mga sulat-sulat. So, on your baby shower, yan, pareha lang din sa isa kanina. So, ayan. Ito nga kay Ate Loving nga. To Jenny, that's what babies are made of. Can't wait to meet your little darling. Lots of love, Ate Loving. So, ayan. Thank you, Ate Loving. Maraming salamat eh. So, ayun guys. Yun na yung mga na-receive kong gift kahapon sa baby shower. So, maraming salamat sa mga nagbigay ng gift. Halimbawa, manood kayo ng vlog na ito. So, thank you so much guys. And thank you din sa mga nanonood ng vlog na ito. So, see you again in my next vlog. Bye!